Pasado alas 10 ng umaga, araw ng Webes ay binulabog ng lindol ang ilang lugar sa Metro Manila. Nagresulta ito ng pansamantalang paglikas at pagtigil sa trabaho ng mga magagawa sa loob ng mga gusali. Nagtrending din sa Twitter ang hashtag EarthquakePH, magnitude 6.2 at Metro Manila. Batay sa datos ng FIVOX, naitala ang sentro ng magnitude 6.3 na lindol sa layong 15 kilometro, timog kanluran ng Kalatagan, Batangas. May lalim ito na isang daan at labing na kilometro at tektonik ang origin. Naramdaman ang Intensity 5 sa Kalatagan, Batangas at Lubang, Look at Paluan sa Occidental Mindoro. Naramdaman naman ang Intensity 4 sa Manila, Mandaluyong, Valenzuela at Quezon City. Gayun din sa Malolos City sa Bulacan, Batangas City, Ibaan, Lemery, Nasugbo at Talisay sa Batangas at Dasmariñas at Tagaytay City sa Cavite at Tanay Rizal. Intensity 3 naman sa Pateros, Las Piñas, Makati, Marikina, Paranaque at Pasig City. Kabilang din dito ang Uban, Bulacan, Laurel, Batangas, Bacoor at Imus City sa Cavite, San Pablo at San Pedro sa Laguna at San Mateo, Rizal. Intensity 2 naman sa kalookan, San Juan at Muntinlupa City. Naramdaman din ito sa San Fernando City, sa La Union, Alaminos City at Bulinao sa Pangasinan, Santa Maria Bulacan at Bamban Tarlac. Habang Intensity 1 sa City of San Jose del Monte, Bulacan. Sa panayam naman ng SMN News kay FIVOX OIC Dr. Teresito Bacolcol, ipinaliwanag nito kung bakit naramdaman sa malalayong lugar ang lindol. This is an tectonic earthquake and tectonic earthquakes, um, kapag, lalo na kapag malakas and uh, malalim, Malakas ng malalim, uh, maraming makakaramdam. It can be felt in a wider area. For example, uh, the 1968 uh, Kasiguran earthquake, which is 300 kilometers away. It was felt in Metro Manila. In fact, one building collapsed and more than um, 200 people died. The Ruby Tower uh, building. Paglilinaw ng opisyal, walang kinalaman ang naturang pagyanig sa pag-aalboroto ng bulkan Taal sa Batangas. Posible naman ayon sa FIVOX ang makaranas ng aftershocks mula sa naturang lindol. Sa huli, nagpaalala ang FIVOX sa publiko sa tuwing may paglindol. Yung mga lindol na ganito uh, uh, would be followed by aftershocks. And aftershocks are usually uh, one degree lower than the main shock. So our after our main shock here is 6.3. The aftershock would be probably around 5.3. So that's still uh, medyo malakas pa yan. And uh, In case of is uh, another strong aftershock, uh, the people should protect themselves by doing the duck cover and hold. And uh, if they can see visible damage to sa bahay nila, uh, structures were visibly damaged as a result as a result of this magnitude six earthquake, then um, they wag mula pumasok. They should consult um, or seek advice from uh, municipal or city um, engineers. Para sa Diyos at sa Pilipinas Kong Mahal, Jane Kondita, Azimra News.